Hi guys, Tropa Pips 5'9". Good morning. Time check 7:05 na. Yo! Shout out Maynila! Oh, 7:05 na. Yes. Umpisa na naman tayo sa ating mahal na trabaho, construction. Yun. Akit tayo. Nasa taas sila. Nasa taas. Nasa baba pala. Dito tayo magsasalita. Para hindi tayo mapansin nila. Nagbablog tayo. Yan. So ano pala to? Itong ginagawang to apartment pala to, apartment 1, 2, 3 third floor, fourth floor pala siya, fourth floor apartment to, apartment dito sa Guagua, Pulong Masli. Game na, game! Okay. A few moments later.
Ito yung tinatawag na pagbibistay. Kung sa waray words, waray lingwahe, ag ng baras. Baras means ano, buhangin. So tara, tapusin na natin magbistay. Baka mabutan tayo ng bus. Tapusin muna natin yung pagbibistay. Baka mabutan tayo ng bus. Mahirap na ma last day. So tara, bye bye. A few moments later. Alright, let's go. Break time na. Tara, real the time. Last 10 na, last 10. It's already 10 AM. So tara, break time na. Let's go. Tapos na break time natin. Ang init ba? Tapos na break time natin. Pasok na naman. Yes. Tayo sa building na to. Ano daw to? Apartment. Kapoy oy. Kapoy bye. Hirap talaga maghanap buhay. Nagkakalula yung taas. 4th floor pala to. Ha? Nasa baba. So tara, let's go. Back to work na. So guys, ito pala yung trinabaho namin. Scaffolding. Tagal kami dito. So, bali ito kami nakaporma dito. Nakaporma. Pinagpapaplas-paplas na natin. Tapos ngayon, maglilinis muna kami bago maghapot. Magwalis muna tayo guys. Walis muna tayo. Construction boot. A few moments later. Hi guys. Hi tropa. Pips. 5'9". Basta. Lunch break. Time check. 11:50. 11:50. Break time na naman. And
Hi guys, Tropa Peps. Tara, kain na, kain na. Kasama ko yung nanay ko, kapatid ko, kapatid ko. Dalawa akong magandang pamangkin. Yehey! Mura, mag-hi ka naman sa vlog ko. Mura! Ay, nandito ang nanay. So ayan, tara, kain na tayo guys. Nandito ang ate. Last 12 na pala. So tara. Grabe, pagod na pagod yung mukha ko pero okay. Yan, kain na, kain na. Let's go! A few moments later. Pahinga muna tayo kunti. Time check 12:35. Pahinga pa tayo. Minutes pa. 25 minutes. So, tara. Pahinga muna, pahinga. Ay, 5-9. Tara na, let's go. Pasok na naman tayo. Alauna na. Dito na tayo sa pahinga mo. Ganda talaga kagad. Ganda kaganda yung buhay construction. Pag wala yung boss, alam na. Discarte na. Tara. Bahala naman tayo. Hours later. Mura lang tayo. A few moments later. Let's go. Tara. Tapos na yung break time natin.
Alright, uwi na. Yes. Tapos na naman tayo magtrabaho. Tapos na naman yung pang-apat nating na araw. Yes, 4 days na tayo mga katropa tips. 5-9. Ha, guys, I have a good news. May pangbayad na tayo sa ating mahal na boarding house. See you soon, Manila. Oo. Bilis ng araw, no? 4 days na tayong nakikipaglaro. So tara, uwi na habang lalakad. So yun mga 5-9 mga Turbo Pips. Guys, dito na naman natapos yung ating simpleng vlog. Sana natuwa kayo sa ginawa kong videong to. And syempre natutuwa rin ako sa mga ginagawa ko. And yun nga, tulad ng sinabi ko, talagang memories ko to for my own. May manood man o wala, okay lang. Hindi ko namang pipilit yung isang tao para manood. But anyway, thank you talaga sa mga supporters natin dyan. Solid supporters natin dyan. Sa mga new subscriber and sa mga parating pa lang. Maraming salamat. Dito ko lang naman tatapusin yung ating simple vlog. Thank you. Bye-bye. Peace out. Peace out. Bye-bye.